Ayan, nakikita na namin. Ayan. Okay, so short lang to. Kala ko naman pag gabi mas onti, parang mas madami tayo. Kala <laughs> mo, ayaw mo pa na hapon ah. <laughs> Sabi ko, gabi na lang ako, onti lang ang tao. Kala mas marami pa ngayon. Kakaloka. Ayun. Okay. Konti na naman tong slides ko. So, hindi ko naman siya masyadong papatagalin. Well, again, I am Uh, Sharon Tanyalas from Dubai. Actually, I've been here for four years pa lang naman. Um, ano kasi, ang ginawa sa akin doon sa company, same company ako ng Pilipinas, Uh, pinadala ko dito as a secondment. Nag-training ako dito tapos nagustuhan ako nung company dito. So, in na nila ako. Parang binili nila ako doon sa Binili, ano? Inaanak uh, usap sa si company. So, within internal. So, pumunta ako dito. Eh, uh, hindi pa kami kasal nung, ano, nung jowa ko that time. So, 2016 ako napunta dito. 2016 din kami tinasal. So, ayan yung picture. And then, 2019, nagkaroon kami ng twins. So, after three years, namin kinasal. And then, 2020, is naging, uh, online franchisee ako ng JC Premier. So, ano pa lang siya? Kailan to? Uh, August. August 2020. So, it's been three months already when I started this journey. So, ito yung earnings ko. For the first week, actually, um, kahit sino naman na una na, mag, na nag-start ng online business, yung usual natin is, gusto natin, indirect, yung direct selling. So, nung first week ko, nagkaroon ako ng 5K. So, ito pa lang yung talagang earnings ko nung nag-i-start ako. Tapos, nung nagpo-post ako, continuous lang ako nagpo-post. Tapos, nakita ng mga friends ko. Kasi halos wala pa sa mga friends list ko na franchisee. So, so yun sabi ko, mas malaki yung market ko kasi kukunti pa lang kumbaga yung nakakaalam. Tapos, Uh, meron ako isang friend na siguro after two weeks na yata or three weeks, meron ako isang friend na naging interested. So, pini-M niya ako. Kasi hindi ko pa alam masyado yung referral eh. So, hindi pa ako nagpo-focus sa referral. So, ang... Um, sabi niya interested siya. Tapos, nakipag-usap ako dun sa apps ko. Sabi ko, may, may interest eh. Dun ko nalaman na meron tayong bonuses sa mga referrals. So doon ako nagkaroon ng interest na uh, palaguin yung structure ko. So nag ano ko nag nag rehead ako, nag multiple accounts ako tapos ngayon yung third month ko meron ako 150k. Ito yung total earning ko, earnings ko ng three months. Tapos ngayong month mula October 6 to November 9, meron akong 48,000. Ito yung latest ko. Mas maliit pa naman siya compared kila Miss Madam MJ Idol. dumaan din po ako diyan. <laughs> Ayun, pero syempre malaki na rin siya in a way, kasi yun nga yung sinasabi ni Madam MJ na extra mo lang siya eh. Kumbaga, hindi kumikita ka monthly sa trabaho mo plus meron kong income na ganito. Na ganito, which is sobrang uh, sobrang thankful kasi nagkaroon ka ng extra kasi sa ngayon, sa panahon ngayon, saan ka na mamakapulot kahit limang libo, diba? So, tapos bigyan ka ni company ng 150k, sobrang, sobrang thankful. Tapos, which is yung un, ito yung yung mga ginagawa ko before. Except, actually until now, i ko lang sa inyo kung paano ito hindi hindi na to kasama sa ano ko. Hindi to kasama sa sa JC portal, yung sa JC wallet ko kasi dinidirect ko na siya. Papakita ko lang sa inyo na hindi na kaya natin lahat yung five ways to earn. Yung sinasabi madalas ni Madam MJ na eto gumawa ako ng list ko ng ng nang menu kasi sa sa Pilipinas nandoon yung kapatid ko sila yung nag-aasikaso sila yung nagluluto kasi hindi ka po pwedeng mastuck lang sa isa eh kasi noona hindi ko naman alam yung referral so ang kailangan kong gawin syempre of course magda direct selling ako so kailangan mo mag-come up ng other ways of earning So, ang ginawa ko, doon sa lugar namin, kapag may order yan, nagluluto si kuya ko, nagmumuhay ng minu, tapos nagbabalk din kami. Ang ginagawa ko sa kanilang way, kay kuya ko, nag-screenshot nag, nag ako ng order, pag may, ma sisend ko lang sa kanya, ito yung order, ilang pieces, ganito, and blah, blah, blah. So, yun yung way of communication namin. Kasi dito sa Dubai, hindi naman ako makakapag, uh, wala akong means ba, hindi ma ko mabenta dito mismo, kasi wala naman ako dito is health and beauty natin. So sa Pilipinas, ganyan yung way of communication namin nung family ko para makabenta din ako doon. Tapos, direct selling din ng non-food. Kasi yung iba din, nagpo-focus lang din sa food. Pagalimbawa, halimbawa, ka katulad ng... Uh, sa sa mga lugar na hindi pa operational yung hubs. Nakakalimutan nila na meron tayong ibang products. So ito, ginagawa ko din siya. Nagkakapermas ako dito, K-pads, kung ano yung products na. Kasi ang dami natin products eh. Minsan kasi nale-left behind sila. Lalo na pag halimbawa meron lang tayong uh, meron lang na uh, katulad ng copper mask. Hot deal siya. So parang nakakalimutan yung ibang products. So, dapat minamaximize din natin. Kasi hindi naman lahat ng tao gusto copper mask lang. Yung iba hindi naman gusto pagkain or kipads. Meron tayong kojic, meron tayong glutafit, meron tayong mga pang-wellness. So, i-maximize natin sila. Kasi hindi tayo po pwedeng mag stock lang sa iisang product. Which is, tas ang dami pang binigay sa atin na pwede nating i-distribute. So, i po natin lahat yon tapos, ito yung another way is yung sa referrals. So, yung nanabanggit ko kanina, na nalaman ko yung tungkol sa pagbuo ng, ng structure mo. So, ako ngayon, meron akong 10 accounts sa JC. So, dahil doon, yung first month ko, nagkaroon ako ng 72,000. First month ko lang yon Kasi nga, kumbaga, pero hindi, hindi ko pa siya kung baga, hindi ganoon kadami yung na-refer ko pero nag ako na kumuha ng account kasi yun yung sinasabi nila ng mga apps natin ng mga leaders natin na pa, ano uh, i-visualize mo yung gusto mong mangyari kasi kung wala kang kung wala kang visualize kung wala kang gustong puntahan may stuck ka hindi ka gagalaw so kumbaga ako kahit wala yung wala pa ako masyadong na-refer nag ano na ako, nagbuo na ako ng structure ko. So, ngayon, inaani ko siya. Kasi, lagay lang ako ng lagay. Kasi, yung, yung structure ko, nakafix na. Okay na siya. So, kumbaga, kasi, ang titingnan mo kasi yung long term eh. Hindi lang yung ngayon. Kahit hindi ka, sabihin mo na, kasi lahat naman ng business, kailangan mo maglabas ng pera eh. Hindi lahat, hindi ka lang take ng take. Kailangan mo rin maglabas ng pera. Kasi, wala naman talagang business na yumamang ka pero ang binigay mo, hindi mo binigay yung full effort mo at hindi ka nag-invest. Yun, yun talaga yun. Kailangan mo mag-invest ng time tsaka ng money. Yun yung nila. yung Kailangan mong mag-risk kasi kasama yun sa pagiging successful. And then, ito yung mga social media uh, platforms na ginagamit ko. Mayroon akong dalawang FB pages kasi... Mas malawak yung mapupuntahan niya. Kumbaga, well, well, okay lang naman na walang mga pages. Pero sa akin, personally, kasi tinan mo yung mga likes ko, hindi ko yan lahat friends. Nagkakaroon yan ng likes na outside na ng circle ko. So, ano rin siya. Kumbaga, uh, malaking tulong. Kasi marami mag inquire sa'yo na hindi man Kasi wala naman problema kung magpo-focus ka muna sa friends mo. Pero yun nga, hindi lang siya kailangan maging limit. Yung makakausap mo, hindi lang dapat hindi lang dapat dun sa circle mo. Kailangan mo lumabas. Kumbaga, kailangan mo i, i, i pa yung network mo. So, meron akong dalawang FB pages, tapos meron akong Instagram din na na page. Das nagbo-boost din ako kaya ano, kaya marami talaga din ako nakakausap na he, strangers na sila pero you know, uh, malaking tulong siya sa paglawak ng network mo. So, huwag lang kayong uh, wag lang kayong magstay sa isang sa account niyo lang. P pwede naman, hindi ko naman sinasabing hindi po pwede. Pero kung gusto niyo talagang lumawak yung network niyo, pwede niyo siyang gawin. Mag-explore mag kayo ng ibang ways kung saan niyo siya gustong i-post. Ako yun, tatlo yung pages ko. Tapos, ito yung payout ko. First check ko, worth yung first month ko to eh. Yung 74, 72. Ayan. Yung, yung check ko ngayon, hindi ko alam, Ma'am NJ, okay na ba yung check ko? Let's <laughs> check, follow up natin. <laughs> Ayan, ito yung first ko, nakuha ko siya noong last September. Tapos, food for thoughts. Kasi lagi minsan nakakalimutan natin na ano eh, na minsan kasi nauuna sa atin yung negative. Well, ano yun eh, uh, human nature natin yun eh. Kasi ano tayo, pag may negative, umuurong talaga tayo kaagad. Kasi ayaw natin nasasaktan tayo eh. Ayaw natin na, ng rejections, ayaw natin ng change. So human nature yun, hindi natin masisisi yung tao. Pero, yun nga, kasi kung lahat, kayang itake yun, lahat mayaman. Alam mo yun? Kasi, kailangan mo, ano yun eh, kailangan mo labanan. Kung gusto mo talaga, kung gano'n, kung gaano mo kagusto yung yung pangarap mo, yung dream mo, ganun yung magiging ganun ka malalayo lala, talaga yung yung madating mo. Ito nga yung eh, nag, nag -ano ka dito ng quote na a wise man understand that he don't know Only fools knows everything. Be free from what I know and you will see everything clearly. Kasi hindi hindi tayo, hindi natin alam lahat. So kaya yung ganito ginagawa ni Miss MJ actually, yun nga sinasabi niya, hindi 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 niya na to dapat ginagawa eh. Pero ginagawa niya kasi kailangan natin malaman eh. Hindi po pwedeng isa lang yung may alam. Kailangan lahat tayo malaman natin. And be yun nga siya, be free from I know. Kasi minsan, nauna yung, ah, alam ko na yan eh. Ganito yung mangyayari dyan, ganito yung ano, ganito, ganyan. Well, lahat, lahat ng nagsisimula talaga is walang, kahit na, kahit na maisip mo, kahit na naisip mo na, alam mo na, may mga bagay na hindi ka pa din alam. So, you just need to be willing to learn. Kailangan mo talagang uh, iset yung, magkaroon ka ng mindset na you need to learn more. Kasi hindi yun natatapos. Kasi, kasi pag hindi ka na nag-learn, hindi ka na uusan. Kasi wala ka na natututunan eh. Ang gandun ka na lang. Kailangan mong, kailangan mong mag-push pa yung sarili mo. Kasi walang taong alam lahat. Kailangan mo, kailangan mo mag-effort pa para malaman mo. Ito yung, uh, nilagay ko din dito yung sinabi ni Boss Joe na yung sipag, syaga, tsaka pasensya. Napaka-daming pasensya. Talaga yung kailangan mong baunin kapag nagbi-business ka. Yung nga yung sinasabi ni Madam MJ na baka yung iba kasi na na mislead na madali tong business. Walang business na madali. Kahit sa bagay, mahirap talaga. Kailangan mong mag-effort. Hindi ka, walang nakaupong yumaman. Nakaupo ka lang. Well, Siguro malaki na 'yung ano mo, 'yung network mo, pero pinaghirapan mo 'yun noong una. Inaani mo na lang, pero naghirap ka pa rin doon nung start. So kailangan mo ng madaming pasensya. And 'yung sinabi din ni Boss Carl, kung gusto mo talaga maging successful, talagang walang shortcut. Kailangan mo dumaan doon sa proper path. Meron talagang uh, ladder of success. Hindi ka hindi ka po pwede mag-skip kailangan mo daanan lahat yun. Kailangan mo daanan yung rejections. Kailangan, kailangan daanan mo maraming setbacks. Maraming delays. Andyan yan eh. Hindi, wala naman perfect eh. Kapag may perfect, ewan ko na lang kung anong business yun. Ewan ko kung kikita ba yun. Or ano. Kasi walang, eto nga, 14 years na. Stable to. Napakaganda ng, napakaganda ng uh, company. Pero nagkakaroon pa rin tayo ng delays. Kasi, lagi may room for improvement eh. Wala namang, wala namang perfect. Kaya kailangan mo ng pasensya. Tsaka, yung, dapat hindi tayo yung mapanisi. Yung, uh, kasi ganito, ano, ano ba yan? Bakit ganyan? Bakit ang tagal? Kahit saan naman, adi, Cebu Pacific nga eh. Delay. Cancel nga yung flight namin. <laughs> Halakalaka na ng company na yun. Pero nakaka, kasi nga, yung yung environment eh nasa nasa ano, eh. hindi hindi kontrolado ng hindi kontrolado ng lahat ng business yung mga nangyayari sa mundo natin so kailangan mo ng pasensya kailangan mo magthink ng on the brighter side na bakit na delay to siguro dapat ganito na lang or baka may darating pa na mas maganda so gan ano lang siya patience yun talaga yung pinaka key yung effort siya kaya yung patience natin and then, yay thank you tapos na sabi naman. Eh, di ba ikaw na lang magtuloy na? Ng, ano? Pwede na speaker, ha? Ah. <laughs> Grabe, teka. Ba't nakapatay yung video ko? So, yun. Wait lang. May shoutout papas ako. Papashoutout ako papas kay Marie. Hi, Marie. Ayan, si Ma'am Marie Ford. Ito, mga kasi yeah. pag... Ha, Grabe. Grabe Hello. Po. Nakakatuwa naman, di ba? Napilit ko pa po yan si Ma'am siya kasi ano, noong last week sabi ko, Ma'am siya, ikaw magsasalita. Parang medyo sin sabi ko sige baka hindi pa siya ready pero inulit ko ulit kasi nga um, I ay um, I nakita ko kasi yung progress ni Ma'am Sharon and I remember when I met her sa office sabi niya talaga sa akin Ma'am MJ um, first time alam nyo po, first time lang po ako sumali, sa, sasali sa ganito. And ano po ba yung mga, ano, para na-overwhelm siya kasi may pinag-uusapang multiple accounts, may mga two accounts, three accounts. Sabi niya, what if pag multiple accounts ako? Actually, hindi ko nga sinabi agad na mag multiple kasi ay hindi ako very pushy kasi I really want you to know first yung purpose mo, bakit mo gagawin yung multiple accounts. Because otherwise, kahit na, nagawa mo lang siya because wala lang, napilit ka lang, o nak nakigaya ka sa, ano, sa Agos, or alam mo yon parang, sige nga, eh, kasi nag-multiple nag account accounts sila eh. So, mag-multiple accounts ako without knowing the purpose talaga of having multiple accounts. Multiple accounts, uh, we discussed that last week po. So, hindi ko na siya inulit kasi para hindi maging super ano po. So, i-link ko na lang ulit yung recorded videos namin doon para mapanood ng mga hindi naka-attend last week. So, yun. And then, si ma'am siya talaga, it's a, ano talaga, um, very ano siya, yung risk taker talaga. Si ma'am MJ, um, okay lang ba? Na, ano, sabi ko, oh, go ka lang kasi wag kang magalala kasi hindi hindi tapon yung gagawin mong perfect structure especially kung naintindihan mo yung business ikaw at ikaw yung makikinabang sa ano mo sa magiging ano magiging income ng multiple accounts and grabe bulusok yung team niya um, halos nasa Pilipinas magugulat na lang ako ma'am MJ meron po akong ano coach meron po akong ano um Sinan po sa email niya pa process po. Tapos meron na naman, coach, meron po akong ganyan-ganyan. So, grabe, ang bilis. So, and she also learned yung ano yung step at isa si siya sa maayos talaga magpasa sa akin ng ano pay the ng mga payments so very ano very organized and dapat lang ganun kasi yun din yung ipapasa niyo dun sa napasali niya. Eh. Then yun din para tayo maduplicate kasi it will be uh paulit-ulit kapag ano ba tinanong na nitong bago to eh pag hindi mo ginawa ng protocol at standard at ano talaga ikaw mahirap paulit-ulit ka sa ano ganung topic. So, ay oh, salute ma'am Shaga. Grabe. Oh, importante din yun na ano kung halimbawa mag mag mag-structure ka talaga nung ano mo, nung network mo dun pa lang sa start, dapat may set ka na kung paano mo ida-down yung information. Kasi, shout out din sa team ko, grabe din yung team ko mag, ano, maghataw din sila. Hindi, hindi ko rin naman marireach yan kung hindi rin sila naghahataw. Which, ngayon, inaani rin naman nila. Kasi, kung interesado ka din talaga mag-structure, mag-set ka kung paano mo sila ihahandle. handle Like, ako kasi meron akong meron akong list for newbie. May sarili akong list. Ito yung it, actually nilagay ko doon kung paano pa mag-download. Para i-download mo yung JC portal pag naka-iPhone ka, ito yung link. Pag naka-Android ka, ito yung link. Parang ganoon. So, yun yung pinapasa nila sa down downlines din nila. So, kumbaga hindi na less explain kasi lahat nandun na. Kumbaga basta kailangan yung turuan kung, kung sino yung nasa baba nyo. Kasi para sa inyo rin yun eh para hindi rin yung sinasabi nga ni Madam MJ na hindi na kayo pa ulit-ulit. Well knowledgeable yung down nyo, yung pa down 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 noon magiging knowledgeable din. So magiging smooth lang. Well, meron pa ring mga may mga setbacks pero hindi ganoon kalala. Kumbaga, kasi organized kayo pare-pareho. Correct, exactly. At saka ano, di ba natatanda mo, nag-uusap tayo nun, kapag may napapapain to, oh, i tanong mo muna sa kanya, i-block na ba niya yung account? Very, opo madam, di check ko, teka lang, tatanong ko muna. And shout out ko kasi si Ma'am Maripert kasi, ano eh, uh, napaka good follower. <laughs> Habi niya, ma'am, sige, magdadagdag din po ako bago ako mag-invite. So, yan. So, ano talaga kapag good follower ka, expect good follow ready yung ano. Do, sabi nga may setbacks kasi hindi naman lahat perfect yan. But at least you minimize yung ano and you maximize the potential talaga dito. At lamang talaga yung may sariling sikap. Okay. Hindi naman hindi nag-aattend si Ma'am si Ma'am siya palagi ng ano but she is very uh, knowledgeable dito kasi pag nagtanong yan, pag meron yan hindi alam, tatanong agad yan. Pag nasagot ko na, oh, alam na niya. Siya na bahala. So, walang masama magtanong and talagang salut salut ang team ni Ma'am siya kasi talagang ano yan, marami pang mararating at hindi basta-basta ang 150,000 na ah, sa ano ah. Hoy, no nagsabi ko nga sa pinakita ko sa yung income ko nung mga nagsisimula ako. Hindi pa gano'n. Kasi ang laki talaga ng kitaan ngayon. Sulit na sulit. Eh, dati mm bago -hmm. ka makabenta ng shawmai, kailangan food cart ka, Kaya nga may food cart pa ako eh. Ngayon, yung showmine, hindi lang meron pang dumplings, nasa, as, as in, wala na. So, kaya nga yun ang sinasabi ko, nasa inyo talaga, kung paano nyo patatakbuhin tong business. And, hindi lang, guide lang talaga din yung the entire team. And, yun nga, uh, ginagawa natin to, kasi, I know marami pa kayo mapapasali. At, kapag knowledgeable kayo, you are very confident to handle your own ano. At, hindi mawawala yung mga napasali nyo because, nabigyan nyo sila ng tamang guideline Guidelines talaga. So yun. <laughs> Salamat ng marami, ma'am siya. Congrats. More pay-ins to ka. Sexy mo pa. Naka-short ka pa. Buti hindi ka nahuli nung sa office, ha? Kinuha mo yung check. Yung hindi ko nakita yung picture na yun. <laughs> <laughs> ano? Ay, mahal ba? Kasi like, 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 like. tumaan lang talaga ako. Nakita ko lang. Nakita ko sa photos. Meron akong <laughs> ano. Happy. So, yan, ma'am siya. Maraming, maraming salamat. And, so, medyo napuyat ka. Tulog na ba yung mga kambal mo? <laughs> Tulog na, nag-iiyak yung isa kasi tatay ang nagpatulog. Ah, yung, ah, ano, po, okay. Kaya nga inuna na kita para, ano, just if ever na ano po. So, thank you so much, Ma'am siya. And I hope na-inspire yung ating mga bago. Kasi, talaga, si Ma'am siya, super bago to. And consider bago talaga dahil wala, ta wala talaga tong idea at all. First time niya mang makasali sa networking. Hindi niya, ano-ano po to, Ma'am? So, wala siyang alam first first time first ever pero first mo ha? yung first mo ito na talaga ang ganda so, lagi sabi ma'am road to ano tayo road to 100 o oh, 1 million so yun oh, road to 1 million oh. tayo kakaririn natin yan good job thank you so much ma'am siya thank you thank you thank you so di ba artist tayo si ma'am siya so itong next kong tatawagin ano din um, ano naman tayo Um, grabe. So, gusto ko pa makinig kay Ma'am siya. Eh. Sabi ko, ay tapos na. Okay. Di ba? So, ganda ng ano niya eh. So, i-schedule na natin si Ma'am siya mag-speaker. Soon. Salamat po ng marami, Ma'am siya. Soon. ah uh, mga siguro sa December, schedule na kita maging speaker. <laughs> para mabawasan ako ng magkasawa na yata yung mga members sa akin eh. So, bigyan naman natin ng bago. Sige, pag, pag, pag mag-speaker ka, pumunta ka dito, alagahan mo si Kambal. <laughs> Sige, bigyan mo lang ng Papa Daddy sa kanila kung ano ba. Sige, ako na baala gagala natin. Kasi may kambal kasi si Ma'am siya and super baby pa and ano naman yan. Uh, partida ha, busy pa to. Tapos ano, nagagawa pa. So, yun. Salut, salut sa mga Ma'am siya talaga. Thank you so much ulit. And ito po, um, I hope ma uh, marami kayo natutunan kay Ma'am siya sa so, mga tips, no? Galing nun na, gumawa siya ng mga menu pa. So, itong tatawagin ko po ay nasaan? Hindi ko na siya makita. Ayun, nandun nakita ko na. So, kung meron tayong uh, Ma'am Sharon from Dubai, okay, mga team nun nasa Pilipinas. Ito naman, siyempre, tataas natin yung bandera. No? Kaway-kaway lahat ng mga taga-Canada dito. Ang dami. I want to... Kawai-kawai kayo. Kawai-kawai. Kawai-kawai yung mga taga-Canada po dyan. Okay. So, ito oh, naman. Nag-share na siya kanina. Actually, hapon Kaya lang, ano lang yung, kumbaga, patikim. Patikim pa lang yun. Ayun, <laughs> bukas na ng video si Ma'am Lise. Ang daming Canada, ha? Mga, ano, ha? Magiging team Canada. Mga feeling ko talaga magkakaroon na ng opisina dyan sa Canada, eh. So konting push na lang. Okay. So, itong tatawagin ko po, um, nakita ko rin po yung, ano niya dito, yung progress niya sa business at nakita ko talaga yung potential dito kay ma'am. So, siya na lang siguro mag-share ano, mag -share ng kanyang, ano, ng kanyang journey at I hope ma-share na yung kanyang screen kasi <laughs> hindi na, ano, hindi na share yung screen. So, hindi na natin patatagalin. Hi, ma'am Roslyn. Ito si ma'am Roslyn with the banks. Parang kanina wala akong banks. Oo. Uh, so, Nag-change ako na ang ano ngayon ang look kasi uh -huh. kanina iba so ngayon iba na naman yeah. so anyway uh good morning good afternoon and good evening po sa lahat so my name is Roslyn Sarship i'm here in Canada Montreal Quebec Canada po and i've been here for 12 more than 12 years na and i'm working as a caregiver so i'm just gonna share my story before i um i'm gonna, maybe i'm gonna start from my childhood so para alam niyo po kung ano yung background ko And I hope ma-share ko na this time kasi kanina nagka-error eh. So I'm using my phone actually. So it's a simple ano lang. It's a simple pictures na i-share ko. Sige, i-share mo lang ma'am. I, I hope uh, it's gonna work this time. Ma'am, no sharing na tayo. Nagana na yan, no? Na ano eh. Kanina eh, nagdumanan na siya. Nag Okay, so ayan. So, ayan, ayan, maliit. <laughs> I don't know bakit maliit siya. So, anyway, ah uh, okay lang. So, nakikita nyo na po, uh, ayan po ako nung bata pa. So, uh, nickname ko po ay Silingling. So, from six years old yung may corona ako hanggang nagkumpil or ay hanggang nag first communion and then compile. So isang simpleng bata lang po ako na uh, mahiyain din actually na eto po uh, galing po ako sa simpleng pamilya na ayan po may tatlo po akong kapatid and of course may may nanay and tatay. So yung sister ko po siya po yung eldest namin. And actually, siya yung parang naging business partner ko sa Pilipinas. Kasi nga, um, siya yung nagahandle ng mga patinda ko doon by by offline. So now we're doing the ano the selling ng copper mask, ng ninja ion and soon ipapatinda ko na rin sa kanya yung lahat ng previous na na-receive ko. And of course, yung food products din natin hopefully soon. So, and then yung isa naman, yung uh, kuya ko, actually yung asawa niya, uh, she's from Davao and also a franchisee na rin. So, kababayan po nila si ano, si si Boss Joe and Boss Carl. And yung naka actually, uh, pamangkin ko yan kasi yung isang kuya ko, they're, they're in New Zealand right now. So that this picture, it's, ah uh, it from last year nung nag-vacation ako sa Pilipinas. So okay, so yan yung family ko. And then balik lang po ako dito. So ayan po ako ng graduate. So uh, graduate po ako ng Bachelor of Science in Commerce, major in Banking and Finance. So like others po, uh, ako din kasi yung graduate na hindi ko din talaga nagamit yung pinag-aralan ko. So uh, dahil nung uh, ang mga naging trabaho ko kasi sa Pilipinas, more on cashiering ako sa mga sa mga supermarket, department store until yan. So dahil nag-enjoy ako sa paulit-ulit lang yun palagi until nagkaroon ako ng chance na makapag-abroad, actually hindi ko talaga pinangarap na mag-abroad. May isang friend lang ako na nang inganyo sa akin na pumunta kami ng Taiwan. Kasi at that time, that was 2004, uh, uso po yung mga caretaker. So, ayan, so, siya yung nang inganyo sa akin, pero nung nag-apply kami, ako pa yung natanggap. So, within a month lang din, that, that was 2004, ng no, mga month of May, So nakarating na rin po ako ng Taiwan. So ito po yung aking ala uh, inalagaan doon. So I don't know kung nakikita niyo ng malinaw yung date kasi uh, nagstay ako sa Taiwan for four years. So while I'm staying in Taiwan, nag-apply na rin ako ng ng ano ng trabaho dito sa Canada and ginamit ko yung yung experience ko diyan as a caretaker para makarating dito sa Canada as a live-in caregiver naman. Kasi yung live-in caregiver program, meron silang program na after two years mo sa uh, na mag ano na mag work as a caregiver sa bahay uh, pwede kang mag-apply for a permanent residency. So, yun po yung ginamit ko. So, yung date dyan, actually, it's 2008, uh, June 9, I think. So, kasi dumating ako dito sa, sa Canada ng June 11, ah uh, yeah, June 11, 2008. So, eto na po yung uh, aking Canada. So, eto, first time ko po na snow. So, actually, marami din akong trials na pinagdaanan sa application ko from Taiwan to Canada. So, it took three years me then before ako makarating dito. So, kaya yan po, from year 2008 uh, until now, which is 2020. So, more than 12 years na ako dito. So, actually... Uh, Marami din akong naging trabaho. So aside from caregiver, nagtry na rin ako mag-mag-work sa bakery as uh, cashier, cashier or counter assistant, so like that. And also, nagtry na rin ako mag-company and and meron din na akong trinay na eto. Ang lilit pala ng picture, no sorry. Uh etong uh, nag-work uh, Actually, it's not a work, pero I'm hoping sana that time, nag-study and train ako dyan ng, to become a financial advisor kasi nga, banking and finance ako eh. So I'm hoping na magamit ko that, that time yung course ko. Pero kagaya ng mga ibang job experience ko dito, hindi rin ako nag-succeed dyan. I, I, think um, actually may pagka-networking side din siya, no? Kasi nag invite invite din kami eh. And shoutout ko lang yung dalawa kong kasama din ngayon na sa team, si si ah uh, Maricel and si Clara. So at least from World Financial Group, sinundan din nila ako dito sa sa ating business. So so okay, so and then dahil hindi nga po ako nag-work sa mga trabahong trinay ko, so I'll go back to caregiving to caregiver. Ah, uh, yan po yung trabaho ko ngayon. So sila yung alaga ko, yung aso at sa kabata. So And then dito na po tayo. Ito na yung journey ko dito sa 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 JC. So nakikita niyo po September 2 nang winelcome po ako ni Coach MJ. So uh, before that, uh, that was August I think um by the end of August kasi talagang nagpaplano na ako noon. Uh, na magkaroon ng business kasi talagang dream ko kasi talaga na ano eh, na magkaroon ng negosyo sa atin sa Pilipinas. Kasi nga nung last ako umuwi 2019, so sabi kong ganoon gusto ko talaga pag umuwi ako ulit, gusto ko magstay naman ako ng at least three to 6 months naman sa atin, di ba? Kasi usually ng mga vacation ko is only ano lang eh, uh, two we uh, four weeks to six weeks, yung pinakamatagal ko na yung last year, not six weeks. So this time, sabi ko, I want to spend more time naman dun sa family ko, especially sa parents ko kasi tumatanda na sila, di ba? So, and ako din, gusto ko ding uh, magpahinga with them, syempre. And uh, so ngayon, nung mga bandang August, so nagpa-research na ako uh, sa ati ko and sa pamangkin ko na Uh, ano ba yung pwede mapagkakitaan? and also that time kasi nga 'di ba covid time tayo so medyo nabawasan din yung mga trabaho ko uh, may mga alaga din kasi ako matanda na uh, hindi ko na binalikan kasi nga they're very ano eh, they're very sensitive sa covid so ayoko namang ako pa yung magdadala ng virus or what sa kanila so nag-skip ako dun sa ibang job ko so so yo nag research ako sa uh, sa pamamkin ko actually ang gusto ko nga is ano ba Uh, franchise business then na uh, it's like Dunkin Donut ganyan nagpa-research ako how much mag magpa-franchise ng ganon so nung na-research nung pamangkin ko it's 3.5 so sabi ko ang mahal wala akong perang ganon so until one day uh, may nag-pop up sa Facebook sa newsfeed ko so nag uh, nakita ko mga show may ganyan show may page so dalawa yung dalawa yung pin, uh, dalawa yung kina usap ko actually sa kanila. Tinanong ko sila, uh, what's, uh, ano tong business na to? Wala kasi akong ka-idea kung anong meron doon. So, syempre, nag-research muna din ulit ako. Nagpa-tinanong ko sa family ko and sa friends ko sa Pilipinas. So, sabi naman nila is, ayun nga, legit naman daw yung, yung etong business na to. Yung mga natanong ko, hindi ako nag-commit sa kanila kahit, kahit uh, pinapa join pinapajoy nila ako sa Zoom kasi nga hindi ko sila ano eh um, hindi ko sila kilala hindi ko alam kung sino yung kausap ko wala silang identity so pag kiniklik ko yung page syempre di ba wala naman tayong identity doon before eh, at least ngayon meron ng name yung shop link natin so ang ginawa ko nagpunta ako ng YouTube so nag um, nagtingin-tingin ako do sa YouTube na naka-playlist lang siya kung ano yung about sa showmaking. So, until dami kong napanood, until napanood ko si Coach MJ na nga. So, sabi ko, ah, ito ito yung gusto kong kausapin kasi very uh, crystal clear yung kanyang ano, kanyang uh, explanation then about the business. So, nung chineko siya, at uh, tiningnan ko yung Facebook page niya. So, naka-open naman siya. So, yon. So, doon ko siya uh, tinanong about this business. So, so yon until the next day, umatend na ako ng kanyang ng Zoom, sum pre presentation, online franchise presentation. And then the right after that, uh, sinabi ko na rin kagad sa kanya na uh, interested po ako. And then, nag in ako the next day na rin. So yon so kaya ito yung picture na ginamit niya na hindi ko alam na may pa-welcome pa pala ng mga ganito. So, edi, edi yun na, um, So excited, I'm super excited nung nag-join ako dahil ako nga yung ano eh, ako nga yung naghanap ng opportunity na to dahil gusto ko magkaroon ng additional source of income, dahil gusto ko magbakasyon ng matagal, syempre para may pambayad ako dun sa mga expenses ko kasi ang expenses natin, it's non-stop, di ba? So yon so uh, dahil excited ako nung una, ina-expect ko, mag-isa pa lang ako na Uh, wala pa ako sa mga friends ko na nakikita na nakapost ng mga something about showmaking. So sabi kong ganun, siguro marami akong ano marami akong mapapasalim, mapapajoin dito sa business na to. Kasi ako pa lang yung nauna dito, feeling ko ako pa lang yung nauna dito sa Canada. So, uh, almost two weeks na, nag invite ako ng nag invite Panay ang post ko everyday sa Facebook ko about sa ganito. Talagang wala, walang nagla-like sa akin. Siguro masaya na ako pag may nag-like sa akin ng one to three likes. Tapos yung mga pinapop-up ko, usually Uh, more on scene mode lang ako. So, yung iba naman, mga nega pa. So, tapos yung iba din, uh, tatanungin pa ako kung how much did you earn? Eh, wala pa nga akong uh, sinisimulan. Kung baga, nagsisimula pa lang ako. So, alam niyo yun yung feeling na... na Talagang super nadadown ako na akala ko pa naman okay. So, one time, nagpost ako ng something na uh, pinap-up na ako. Ah, kinamusta ako ni Coach MJ. Sabi niyang ganun, Kamusta po kayo, ma'am? Okay lang po ba kayo? So, sabi kong ganoon ang hirap po palang, ano, ang hirap po palang uh, mag-refer kasi akala ko madali lang kasi nga, 1588 lang naman yung yung ibabayad mo tapos lifetime business na tapos biglang ayaw po nila, ganito-ganyan. So, ang sagot naman sa akin ni Coach MJ, very positive siya. Sabi niya, congrats po, welcome to the business. Sabi niya gano'n. So, yun, um, Uh, sabi kong ganun sa kanya, sige po, I'll give more, ano, I'll give one more week kung talagang para sa akin tong other side ng business. Uh, kung meron ako mapasali within another week. So, magkukontinue po ako dun sa other side, which is yung MLM nga. And then, pag wala, magda-direct selling na lang ako ng online at offline. So, yon So, nagtry naman po ako until one day, ayun, may napasali na nga ako na uh, yung matutulog na lang ako mago almost two weeks na ako noon. Yung matutulog na lang ako, biglang may nagpapapa sa akin na sabi niya, she's interested daw. So the next day, we attended the Zoom. Tapos, ayun din, yung right away na nag-attention ng Zoom, afternoon uh, after no, kagad. So parang nabuhayan ako. So yung lesson learned doon, talagang kailangan huwag kayong mag-give up. So yung mga ang dami talaga mga obstacles, mga mis, ang uh, mga doubters na mai-encounter niyo, mga negative feedbacks, pero the best thing to do is don't give up. Kasi pag nag-give up, wala talaga pong mangyayari. So kaya ito Ito na po yung kinita ko from September 2 until Uh, I think that was last week. So yan na po yung total income ko. For I know for sa iba is um maliit pa lang yan pero sa akin tuwang-tuwa na ako niyan kasi actually yung goal ko nga lang dito is kahit magka 10,000 lang ako uh, monthly pang allowance lang ng parents ko sa Pilipinas is okay na ako. Pero nung nakita ko nga na 30 to 60,000 yung minimum income uh, minimum to maximum income every month so sabi ko kung kaya namang gawin, bakit hindi, di ba? So, kaya yan natuwa ako. Actually, uh, hindi ko lang na-post yung monthly income ko this ano, this for one month is 65, uh, I think almost 70,000 yun, one month income na 'yon. Pero ito yung total income kasi nung una kasi, hindi din kasi ako ganun ka bilis magpa refer Uh from dun sa sa una kong na refer palaging ano lang eh, every week pa isa, isa lang yung nare-refer ko that time. Until nagulat ako last week, bigla na silang naglabasan. So, yung iba nga sila na nag-a-approach sa akin. Tapos natuwa din ako kasi na-duplicate ko na yung sarili ko dun sa mga direct referral ko. So, as in sila, nga, sila din ngayon, yung mga Team Canada na yan, talagang humahataw din po sila. So, kaya sobrang natutuwa ako. Tapos, ang dami ding changes na na ginawa sa akin ng change uh, ng JC na to in that short uh, in the short short amount of time kasi dati kasi nga I'm alone I'm single dito tapos dati kasi yung buhay ko is ano lang eh kain tulog lang po ako tapos parang kain tulog trabaho din pagdating ganun ulit so pabago-bago ganun lang palagi kumbaga repeat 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 lang yung nangyayari sa akin everyday. Pero nung dumating nga ito si JC, itong business na to, nung trinabaho ko, nung inaral ko, nagkaroon ako ng team. So, naging busy yung buhay ko ngayon, which is kahit na maya, -maya may nagtatext sa akin, may tumatawag, okay lang, uh, natutuwa ako na it means na interested sila, interested yung mga, yung mga team ko na matuto and magtrabaho din and gayahin din kung ano yung ginagawa kong effort. So, So yun po, um, eto po yung last ko na word. Uh, you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Para po yun sa mga newbie na alam niyo yun na uh, nawawalan kagad ka ng pag-asa dahil sa mga notes na nare nila. So uh, wag po kayong mag-alala kasi pare-parehas naman tayong uh, pinagdaanan niyan, I think kahit di naman yung mga mayayaman na ngayon na kumikita ng millionaire, uh, million dito sa business na to, talagang ang dami obstacles, ang dami, daming doubters, ang dami ding mistakes, pero because hindi sila nag-stop, so kaya non-stop na ngayon yung blessings na nare-receive nila. So yun lang po, uh, just believe in yourself, believe uh, and have the faith in your uh, kung ano man yung tinatahak nyo dito sa ano sa business just always focus on um pag nadadown kayo palagi nyo lang pong isipin na uh, kung ano yung biggest why nyo why why kayo sumali dito sa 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 JC ano ba talaga yung plan nyo so once na once na masagot nyo yon yung deepest why na yun, kahit na ano pa yung balakid yung mga obstacle na yan, talagang itutuloy nyo kasi may plano kayo eh, may pangarap kayo. So, just see the mission, just do your mission and see the vision. So, yun lang po. Thank you.